Yan na. Tanghalian ng mga anglers. Yan ang sinigang na Nakapagsigang ulit ng huli ni Dong na isda. Ayan o. Oh. Kalami. Oy. Kalami, oy. Oh. Naipay bulgor. Naipay bulgor. napambulgor dong. Sabaw pa lang. Sige, kain kayo. Ako, busog na ako. Kumain ako kanina eh. Oh. Matibay talaga ang gurgur. Oh, yung sardinas style Spanish. Ubusin nyo na yan. Oh, may inihaw pa yung tuyo. Bagong ihaw pa yan kanina. Panis. Yung tira kagabing Parang sabaw din yan. di pa na ihaw. Parang hindi ko na talak ito. Para sa iyo yan eh. Ako, tinira ng talakitok. Kakahiya pa sa talak ito. Baka may kasama pa yan.